na rin. Malamang. Mukbang. Yan po mga katuts. Ay may kakatayin po kami. Magbumukbang po kami mga katuts. Mga katuts. Yung patata. Po, pinabalatan na po yung pangsahog para doon sa pato. Nalabas na yun. Yo mga tuts! Ako, kapahaba pa ako. Tigwato ko o tising ito? Ha? Dati oh, pasukan mo ang pambol ka. Ay, ito pala. Hindi, sabi niya. Tingnan ko ng tanong, tornilyo ng ano din sana. Ito daw, hindi ba ito pwede? Gasto ng ito. So, kapag ganun ikot mo na, mawapat hindi siya namatay eh. Diyan o dito sa ano. Si bata mo na to. Para kita sa video.
Paikot sa ikot. Ulit. Tiktok. Yan po ang aming chef master, si Kasoy. Siya po ang expert dyan. Si Kakay. Ang aming bagong member ng Hito Team, si Ka-Jay. Malapit na po rin maglalabas yung kanyang YouTube channel. Abangan nyo lang po mga katuts. Mas malapit din po to. Coming soon. Kung nagsama-sama ang Hito Team, mga mandaragat ng Riyadh. Hindi ang lasa. Kasi naman pa ng magic na. Ano, masarap to lalaki babae? Ah, babae, o diba? Ito rin sa lalaki, kung mapira. Ano? Hinalian na ng master cutter. Ang biyak. Hindi tayo makakapits. Hindi tayo expert dyan. Expert lang po tayo kumain. Wait lang daw. Okay. Ay. Kailan po yung ingredient. Handa na po. Sarap. Baka naman. Sponsor. Baka naman, sponsor.
You know, pagtitimpla muna kami ni KJ, ang bagong recruit. Kakape muna kami mga katuds. Habang niluluto pa yung aming pangmukbang. Sarap. Pang-adobo. Kasi kung magluluto yan. Caldereta. Ito, nakasala yung dalawang experiment. Ay, mga Hello! Shout out po! tambuhay ng Saudi. Ang Dito po, hindi kailangan lahat bilhin. Madiskarte ka lang sa buhay. you know. Makakauwi ka sa atin. Amen. Amen! Yan po mga katuds, mga patako na po yan. Po, Ah, po na po ito. ito yung mga tinatapon na po ng mga Kailangan lang po natin dadasalan ng kaunti. ano, ginagawa na lang pong paraan. Ito na po, ha? Yan po, hindi po umilaw. Hindi po umilaw. Ay, Ibig hindi po sabihin, pala nakadiin. ayun. Tingnan natin. Ito po nga alamin. Ayaw po talaga. Ayan. Ang gagawin nyo po, kukuha kayo, no? Diba? Yun, no? Di sa totoo lang mga katuds, mga patapon na po yan. Ito pong buhay ng Saudi. Wala po talaga katuds. Pero Yan ito po, po, ibig sabihin po, yan sira po po. milaw na po yan. Tabi natin to. Dahil ito ay napahalo, mga kakay. Mga katuts. Tingin po ulit natin. Papalain din tayo, makakadali din tayo, mga katuts. Wala rin! Yan siya sabi ko, mga katuts. Ay, yan, tatapon na po yan. Ha? Ayun. Kaya po. Kaya pala, natanggal. Oo. Ito po. Bilog naman. Kaya yata ko ito ni kila Katutsa. Dahil po yung walang kuryente. Talented. Wala po palang kuryente eh. Ayun po, oo. Ayun, no? Kaliwanag. Kita nyo po. Mga katuds. Ha? Saan ka pa? Mga tinatapon lang po yan. May ilaw ka na. 1-0. Pero ito po, gumagana na po yan.
Tanggalan po pala. Ulit-ulit. Ulit. Eh, tayo, bakit? Yan ang hindi ko pa mapagana. Diba ako sa mga laki pa. Naghanap ako ng kaya siya paganahin na. Yan mga katuts, magagamit pa yung pagka mangingisda po tayo. Oo. Yan Diba? sinasabi. Oh my Magana. goodness. Diba? Saan ka pa mga tinatapon po yan? Ayan, Okay na po, puro na po kape. lahat yan. Okay na po. Tara, magkakape daw muna tayo. Kape mo na. Kape. Nilagay mo ng gatas? Yun no. Kasarap naman, no? Tagala lang asukal sa bitay. Ano kaya yata? Baba. Wala din yung bahay mo ah. Kaya yung pauli, parin tayo. Pagkita mo. Mga katuts, ito po si Kapaw-Paw. Katuts! Mga top. Hindi kaya yan ano sa atin? Madali mapundi? Hindi di ba ang kuryente sa atin patay sindi? Ano ulit? Ulit? Kaya sa bahay mo. Dami na. Yan nyo, parang may ilaw tayo sa Buhay Saudi. galiwin na. Mga Saudi po. Mga patak ko na pa yung mga katuts. Dito na tayo mag-connect. Dito na tayo mag-connect. Katuts. Ito na pa si Kasoy. Habang lutuin mo, adobo mo na, di ba? Adobo na. Natin yan.
Ito na po. Pagtreta. Ito yung adobo. Ito na rin po. Hintay na. Kain na po. Atak Yan, na. kakalangin muna kami. Mga katuts, kain na po tayo. Ha? Siya din. Hindi na kailangan ng pinggan doon. Hindi na? Hindi na. Ha? Kumakain. Dapat. Kain. Sa ilalagay lang. Oo nga po eh. Sige, mamaya na. Pupuyatan ko po yun. May mga bisita. Atak na, atak na. Ha? O Jay, dito na Jay. Malamang. Ano po? Kain pa tayo mga katuts. Lapangan na. Kain na tayo. Koboy-koboy na tayo. Nakinig ako ng lupin na eh. No? Tulo.